metibaging gabunan timong minayon o mika-landslide. Apin yaning eksena keng purok tudurot barangay Kandating Arayat, Pampanga, niting Sabado, August 17. Manugsi ako po dapat basura. Tapos po pagkatuklo ko po, atin po may makbong bigla. Pagkakay ko po, atin pong balamig baba, pumigbound siya po. Bigla ko po, ikit ko na po, makanya na po, primero po, kaya mo po. Kaya po, biglang kanyang kaya, siguro lalabas po mga pilan oras, babagsak ya po. Kaya po ating mamakbong, kaya po ngayon nga rin, rin pong karakaren, mamakbong lang po, siyempre mababahala ko po. Insangkan ot antiya mong kumunoy, alimbog ing gabun king gilid na ning Pampanga River. Bela sakya ing flood control project ami kaalagang maigit 91.4 million pesos. Mayakit king project details na nini ang March 4 ngening banwan niyang pegumpisan de ing proyekto at target ding mayari ni keng November 4. Ing Pampanga 1st District Engineering Office ing implementing agency kabang ing kumpanyang Edmarie Construction and Trading naman ing kontraktor ag pangkang barangay Captain Marley Pineda ning Kandating Arayat ing pamanuran adaralana ning Bagyong Karina ing tuturo na kanung sangkan ning Department of Public Works and Highways o DPWH anya melang butseng gabun at melasakya ing infrastruktura. Katang Bagyong Karina, dinanas kayo pong everyday mumuran po. Meron nga po minya sistema ng mga nanay yung may lambuting gabon, ayon po kyung pag-aaral na ng DP, may lambuting gabon. Kaya tinukiya po migmama kang waterway na ng Pampanga River. Eman ganu matas ing danum ken Pampanga River, anyang melasakya ing slope protection. Meron po mga opsyon na kagit da sir ding keng DP. Atin lang pong higit na po na kung anong action niya po itamong kapampangan, alawli are. Tapong alawli sir, tandudurot at danom. Ngayon ito po sir, makapagilid niya po karaming slope protection. Hindi po rin na po ano sa diyan sir, tutong kabano po lalambing seat file tamo, huwag natin kukunanin gabo na makalup. Bago mangyari yan, may nakita na kami yung mga bakal medyo umangat na. Tapos sinabi namin doon sa foreman na ganyan mang nangyayari, may umangat na bakal. Sabi niya, titingnan nila. Tinignan naman. Nga napangkap Pineda, miras laking 20 reng apektadong bale at apulo lareng sumismo king dane na ning meti bagagabon. Pauli na nini, megbakwit na lakanureng apektadong memaryo. Ngayon, uling bakal alas may kakamag-anak eh po kaya linipat na po warang kamag-anak da. Okay naman po tuknangan. Gusto nga, bakalo pa na po rin, sila po kayang balera. Para bigay po, alanalo. Mintano kanu rin project engineer ng DPWH at deng tauhan na ng Edmarie Construction keng site. Itapin po, mumunan dili, inaksyon na nagayawara po, ining talagang porsyon na mitura na darat salary sheet file. Pepa kadano po rin yung bakal, bangka nita, kumbaga sir, po manuki, yata na mo makatagsay lang namin ragsa. Adwan ng damo naman ding Mario King DPWH ing mabilis sa aksyon, uling oras mamanuran, siguradong bilagela king peligro. Sana po mabigyan po kami ng tulong. Tulong na lang po ninyo ang aming inaasahan sa ngayon. Sa akin naman po, sana po ma-actionan tong namin. Ayan, sakaling di pa po tayo nakasigurado sa bahay ko, may crack na po sa loob. Kaya kung bumagsak man po ito, wala po kami paglilipatan. Pero inaano po namin, sana magawa po siya kagad. Sayang po kasi yung bike kakagawa lang po. Palaos naman kukunanan ng CLTV 36 News, ing pasyag ng District Engineer Almer Miranda, ing pamuntok na ng Pampanga 1st District Engineering Office ng DPWH. Ako yung kakain Talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong mga balen.